Kailangan po talaga na maikutan po lahat ng mga area, lalong-lalo na po ang mga unit. Baka mapasukan tayo ng mga magnanakaw at mga masamang loob. Ganito po ang ginagawa namin araw-araw, gabi-gabi, umulan man o umaraw, bumagyo, nandito pa rin kami, handang bantayan ang lahat ng ari-arian ng aming kliyente. Masayang malungkot ang trabaho ng isang security guard. Masaya kasi may trabaho at kahit na holiday, naka-duty pa rin. Kahit na tag-ulan at kahit may bagyo, masamang panahon, naka-duty pa rin kami. Kaya tuloy-tuloy ang sahod namin. Kaya masaya dahil nabibigay mo sa pamilya mo ang pangangailangan nila. Malungkot dahil minsan wala ka ng oras sa pamilya mo, lalong-lalo na sa mga anak mo dahil 12 oras ang duty mo. Minsan pa nga hindi ka papapalitan ng napalitan mo, mag-i-strip ka, no choice, kailangan mo mag-strip 24 hours duty dahil hindi mo naman pwedeng iwanan ng posting mo. Malungkot lalo na pag big season tulad ng Christmas, New Year, lalo na kung ikaw pa yung naka-schedule dun sa araw ng Pasko saka New Year, hindi mo talaga makakasama ang pamilya mo. Na nagdalawang taon na ako sa security guard, minto ako sa pagtatrabaho bilang isang security guard. Dahil nga sa ganito, ang sitwasyon ng isang security guard, bus oras ka, baka ng panahon sa pamilya, ang anak mo, minsan nulahang day off. Kaya tumigil ako noon, nagpahinga ako ng kalahating taon, nag-construction ako. At sabi ko nga noon, hindi na ako babalik sa pagiging isang security guard. Pero, ang nangyari, ito, nagwardya pa rin, pero proud na proud pa rin ako sa trabaho ko bilang isang security guard. Simula ako nag-security guard taong 2015 at hanggang ngayon, mag 9 years na ako ngayong December. Kaya, ayun, yun lang. Napahaba ng aking kwento. Ito pa pala yung isang kasama ko na nakabantay dito sa gate. Alas 2 na ng umaga ang oras ng pag-ikot kong ito. Good morning, idol. Good morning, idol. Daling araw na mga kahirap, alas 2 na ng umaga. So pa rin tayo, robing pa rin, monitoring pa rin sa buong area. Umulan pa ng malakas ang mga oras na yan. Ganitong sitwasyon ang mahirap sa aming mga gwardiya pag natuulan ng malakas. Umaga na, patapos na ang duty ko niyan. Bali nag-clearing na ako niyan sa buong area kasi malapit nang umuwi, malapit nang mag-out. Napakaganda pala ng aking dinudutihan dito. Bali nasa developer pa po itong subdivision na to. Napakagandang lugar na to, tahimik, malayo sa baha, lalong lalo na pag ganitong masamang panahon, safe na safe ka dito. Malapit dito sa bayan, sa palengke. Ay siya, hanggang dito na lang muna ang aking pagdadaldal dahil mag-out muna ako. A few moments later. So ayun na nga, naka-out na ako, nandito na ako sa aming bahay. Pista nga po pala ngayon dito sa amin. Kaya ang mangyayari, hindi muna ako makakapagpahinga nito dahil tutulong muna ako sa kanila, sa kapatid ko, sa mama ko at sa pamangkin ko. Kaya yan na nga, nagbubunot muna ako ng nyug kasi magluluto kami ng dinuguan. Sige, panoorin nyo na muna ang aking video. Mamaya na ako magdadaldal.
tahada. Tahada Nonoy. Ito tahada. Nakapay na. Sundalo. Naubos ko na. Nagluluto muna nga pala yung kapatid ko dyan ng almusal namin kasi hindi pa kami nag-aalmusal. Ayun si Kapgan. Si mama naman at ang pamangkin ko, naghihiwa sila ng karne para sa dinuguan. Dapat kasi kuha, bito ka. At ako naman, ayan, nagkukudkod ng nyug. Binubuan kami. Sa kulungan na. Kakain muna kami ng almusal kasi tanghali na, hindi pa kami nag-aalmusal. Tara, kain. May comment sa dulo ko. Kung gusto mo yung sa dulo ko, dapat ang nasa pangasin. Oh, magluluto si Mamang Baya isa lang. Kapag ang bilog. Paano nag-i-scramble tapos nag-i-sabusaw kanang salag, ayning asin. Tanawa ba? Eh, Tama di ba? nasa sipa sa nakan asin, hindi mo nagaragamot, hindi kan asgad. Daman asin. Daman di asin. Daman nga asin. Ano, anong itong salag? High-tech yung sangkalan ni mama dyan. At pagluluto pa kami ng sinigang na baboy. Nakaluto na nga pala sila mama dyan. Hindi na ako nakatulong sa pagluto dahil nakatulog na ako. Hindi ko na kinaya yung antok. Kumain na nga pala si mama dyan dahil nagugutom na daw siya. Bali naghihintay na lang kami ng bisita na may dumating. Wala naman kami maraming bisita dahil konti lang naman ang ganda namin. Kami-kami lang naman. Tsaka yung mga kasamahan kong gwardya at yung mga empleyado dito sa aming gidodyutihan. So hanggang dito na lang po ang aking video. Salamat po sa inyong lahat sa panonood. Ingat po kayong lahat and God bless. Bye!